Ang brand na ito is Whirlpool. So, kung paano gamitin, syempre ilagay lahat ng ng mga plato, mga plates dito hanggang sa dito. Yung mga dito is mostly yung mga baso, kung may mga bata, yung mga bottles, ganun. At saka yung medyo maliliit dito sa on top. Tapos dito karamihan yung mga pots or plates, ganun. And then kapag puno na or half full or 3/4 full, okay na yun. Tapos dito, ito is for the spoons or yung mga maliliit. Tsaka ilagay lang dito yung dish soap. Yung dish soap is kung minsan is liquid, kung minsan ay hindi, yung powder. So kahit anong gamit na yung mga amo, yun lang yung gagamitin ninyo. And then kapag puno na, i-close nyo. Tapos dito ang options. Meron naman doon. So, cancel or drain. Yun, yung options, dry heat or temperature, wash, delay. Pero ang pinaka-basic nito, ang tingnan ninyo is ilagay nyo sa normal. Ito, kapag normal lang, ang normal kapag hindi masyadong puno. Siyempre, kapag heavy, yun ay talagang puno na yung itong dishwasher. So, tandaan ninyo kapag normal yung hindi masyadong puno. Kung minsan, tanungin nyo na lang sa mga amo nyo kung ano ang ginagamit at kung ayaw, basta ilagay mostly naman sa kanila isabihin sa'yo. Pero kung hindi, ito ang basahin mo lang doon ang pagpipilian. And then, press enter. Ito. Then, i-press mo lang yan. So, close. Make sure ang na-lock. And then, press the enter. At saka mag-ready na yung ng sensor. Pero hindi ko na ready kasi hindi pa ready kasi wala pang laman. So, yun lang. And then, kapag hindi ready, i-cancel mo. Pero kapag tapos na, don't worry kasi mag-beep yan. Automatic na mag-beep yan. So, walang problema. That's it. So, ito. Lagyan lang. Kaya, ito? Ito yung brand na ginamit namin ngayon. Kasi ito ang mura ngayon. Okay. And then, lagay lang. Ito ang importante sa lahat ng kailangan. Ito, meron naman dito yung normal, heavy, at saka bedding, white, stain. Pero, mostly dito sa heavy at saka sa normal. Kung hindi masyadong puno, sa normal. Pero kung mabigat, dito sa heavy. At saka yung quick wash, hindi ko lagi, ito ang lagi kong ginagamit kung mga damit ko kasi hindi masyadong dirty. So, nakikita lang naman doon kung ano ang pipiliin. So, first is i-turn off mo yung power. Ayun, at makikita mo, nakaset na ito sa heavy, pero sa normal ilagay ko sa heavy kasi marami yung inilagay ko. So, nakaset dito pre-wash, hindi ko kailangan. So, ipindot ko lang yun at mag-workout na. So, yun, okay lang yung hot water, yung high, medium, yung spinning. Dito makikita. Yun. So, okay lang, tama na lang. Hindi ko na kailangan na i-adjust yun kasi okay lang yun. And then, inilagay ko na yung mga damit and then yung soap niya. Then, press start. Hanggang sa matapos, ganun na yan. Tapos, kapag natapos, magbibip yan. Tapos, punta ka ulit dito
at saka ilagay dito sa dryer. And that's it. So, ito ang washing machine namin. Ito yung washing machine at sa taas yung dryer. Kasi dito sa Canada, kailangan ang dryer kasi masyadong malamig dito kaya hindi ka sasampay ng damit sa labas. So, ito ang lagyan. Ito buksan lang at ilagay yung mga mga dirty clothes. Itong hindi na kailangan na mag-iba-iba ang kulay kasi okay lang dito. Except yung as in white, yung plain white, yun ang maiba. Pero sa akin na multicolor is okay lang. So, yun. Ilagay lang doon sa loob. Yeah, ito pati damit ng laruan ng anak ko. Gustong labhang kasi dirty. So, yan. So, ito ang setting ng washing machine. So, pagkatapos mo lagyan ng sabon is either powder or liquid. I-close mo lang at ito yung pagpipilian. I-turn on mo muna dito sa power. At kapag nag-on, dito ka mamili. Kung kaunti lang doon sa normal. Pero kapag yung mga jeans at yung mga mabibigat sa heavy. At saka kapag yung mga bedsheets dito at saka yung puti, ganon. So, ayun. Andito lang yung mga quick wash, towels, perm. Hindi ko masyadong ginagamit yung perm. So, yung mga delicates, yung wool, activewear, andun lang. Basahin yun lang. Tapos, ganun kapag sa wool is 59 minutes. Hindi mo na kailangan i-adjust. So, kapag quick, automatic na nag-a-adjust na doon. So, wala ka nang ibang gagawin, kundi i-press lang yung power. Pero hindi ko i-press yung power kasi hindi pa puno ngayon. So, ganun. On how to undo it. Ganun. And then, turn off hanggang it's ready. So, dito naman sa dryer. Ito ay dryer. Ang brand na dryer namin is my tag. So, madali lang gamitin ito. Sa ngayon may laman, pero dry na yun. So, that's okay. Buksan mo lang at may ilagay yung mga damit na nalabhan. Tapos, i-close mo. And then, choose. Ito. Mostly is kapag regular lang, ilagay mo sa normal. Pero kapag like bed sheets or jackets or yung makakapal, jeans, ganon, ilagay mo sa heavy. Tapos, yun lang. Automatic na yan. I-press mo yan, yung power, and then press the start. Yan. Nag-start. Hanggang sa wala kang gagawin yon kasi automatic na matapos. Magbibibriyan na kapag tapos. Kapag tapos, kunin mo agad para hindi mo kailangan na i-plancha kasi maganda na. Ayun ang teknik. I need this to clean up.
needs cleaning. So I'm going to set up the self-clean. Just press the clean and there or there. 2 hours, 3 hours. I will choose 2 hours. Then it will start. That's it. Door lock, clean, just wait. Wait, after 2 hours, it will beep and then it's all done. And then let it cool down. Then it's all starting. So this is how it looks like now. Not clean really well, but it looks much better than before. All I have to do is wipe up all the residue and then that's it. So that's the way it works.